Weng. Ayan, medyo emosyonal ang ating nanay. Nanay, okay lang po. Okay lang po ba kayo? Good day, all day everyone! If we are everyday smiling, pero ang JFS Petals in Services kahit patapos na ang hapon, ay patuloy pa rin sa pagbibigay ng saya at sorpresa. Ngayon ay dadako kami sa Barangay Santa Cruz upang namang sorpresahin ang ating maswerteng nanay na bibigyan natin ng napakaswerteng packages natin ng JFS Petals in Services. Ako nga pala si Ate Angel, your love and surprise ambassadress, at eto ang packages na ibibigay natin kay nanay mamaya. Meron tayo ditong isang bilaong pansit. Meron din tayo ditong chocolate bouquet. Meron tayo ditong dalawang 1.5 Coca-Cola. Meron tayo ditong dalawang box na Greenwich. At meron din tayong red ribbon cake na ipapablow natin sa ating lucky mommy for today. At syempre ang napakabonggang money bouquet na nagkakahalaga ng 10,000 pesos. At maya-maya abangan nyo kung sino ang ating lucky nanay na all the way from Barangay Santa Cruz na ating sasorpresahin. For our social media accounts, for Facebook, Instagram, and YouTube channel na kailangan nyo subscribe and click the notification bell. Ting! Kailangan nyo yung i-follow lahat para makita nyo ang aming videos and extraordinary pictures. We don't just create but we captivate. Tara na't bumiyahe all the way from Barangay Santa Cruz! So, andito na kami sa Barangay Santa Cruz upang sorpresahin ang ating lucky nanay for today. So, tara na't samahan nyo kami kung nasan siya. Palamagon mo. Hindi ko alam. Okay, so, andito tayo guys sa Barangay Santa Cruz. Actually, San Fernando pa rin po. Pero, hindi ko alam sa iyo ba. Hanapin na lang. Jenny. Kapunta dyan. Magkapot ka. Hello po. Sis po. Dito po ba si Jenita? Yes? Ano po yan? Saan po siya? Ay, kayo po si Ma'am Jenita. Hello po, Nay. Ako po si Angel. Bali po, may delivery po ng gulay po sa inyo. Ma'am Rowena. Ma'am Rowena po. May deliver po sa inyo ng gulay. Pasensya na po ganito yung outfit ko. Galit po ako ng nagan. Nagtataka si nanay, bakit ako nakaga? Nanay, yan ka po si Ma'am Jenny. Dali ka, nanay. May deliver ako dito sa yung gulay. Ang gulay yan? Gulay po ng pagmamahal. May mga gulay po ng pagmamahal. Halika dito, nanay. Okay na po ba kayo? Parang may handaan po dyan. Ano po bang ganap? Ano pong ganap dyan, nanay? Birthday niyo po. Hello po. Birthday niyo po ngayon? Ilang taon na po kayo? 54. Okay, nanay. So, yung deliver po na gulay, andito po sa loob. Gusto ko po, kayo na lang po magbukas. Kayo na lang po magbukas. Ito po, ito lang, nanay. Ipipress niya lang to, i-line niya lang to. Apo, may gulay po dyan sa loob. Sige po. And then a hero comes along with the strength. Birthday, nanay! Hello po! Oh my God! Harap ka dito, nanay! Harap ka dito, nanay! Happy birthday! Kamusta po? Kamusta? Happy birthday, nanay! Ayan, so ano, nanay? Isusuot ko sa'yo ang mahiwagang sash. Halika dito, nanay, na may happy birthday! Ayan, halika dito. Harap ka dito, nanay. At syempre, nanay, meron ka pong money bouquet na worth 10,000 pesos! Ayan,
hawakan niyo po. At syempre, nanay, dito ka po. Isa ka po dito yan. Dito ka rin, nanay. Ayan. So, yan, nanay. Meron ka pa po ditong red ribbon cake. Meron po kayong 2 box of pizza. At syempre, meron po kayong chocolate bouquet. At meron din po kayong masarap na pansit nilaon na pagsasaluan mamaya. Ayan, umiiyak ang ating nanay. Kumusta po kayo, nay? Ba't para pong lahat, lahat lalaki yung mga bisita natin? Sabi ka, Monday ko mag- Sige po. Hindi ko inaasahan na mapadala si Aaron. Ayan po na. So, bago po yan, nanay, may gusto po akong basahin na mensahe po para po sa inyo. Hi, ma! Happy birthday sa imo! Wish ko na sana tauan ka pa ni God ning halawig na buhay at makusog na lawas. Ma, salamat sa pagpapadakula asin pagpapadangat mo sa mo ni Uning, lalo na sa duwa kong aki. Ika ang best mama ever para sa ko. Aram ko po na dai ko pa ini masasabi sa imo, ma, padangat ka, kamo ni Papa. I love you and enjoy your special day. God bless and by love, Weng. Ayan, medyo emosyonal ang ating nanay. Nanay, okay lang po. Okay lang po ba kayo? Surprise po talaga na nanay. Okay lang po ba kayo? Ayan, nanay. So, bago yan, dito na ba mapapuluyan natin nakikita na? May pa-cake pa tayo, nanay, chef. Ito po, charot lang. Papablow natin to, nanay, na cake sa'yo. Okay, so we're here live pa rin sa Santa Cruz at kasama na natin ang ating lucky girl for today na si Nanay Henelita all the way from Barangay Santa Cruz, San Fernando. So napakasaya ni Nanay, napaka-emosyonal. Pero bago yan, Nanay, nasaan po ba yung anak ni Ma'am Weng na isa daw? Ayan yung anak. Sige, wait lang po. Bago natin pa-blow, sama-sama kayo dito. Para daw to sa inyong chocolate bouquet na pinabibigay ni Mama. Halika kayo dito. Dito kayo. Samahan niyo si Lola. Harap kayo dito ka. Uy! Charot lang. Charot lang. Kakutsin kas ako, natakot. Hawakan niyo itong money chocolate cake. Hawakan niyo. Kakani. Atyan, kakakanong na yan. Yan. Ayan. Tulungan mo siya. Mabigat po yan. Tulungan niya. Ayan. So, dyan lang kayo ha. Hanggang matapos to ha. Hanggang bukas ha. Ayan, charot lang. Halika dito, nanay. So, eto, ay, dito tayo sa gilid. Ayan, sa gilid. Huwag kayong aalis dyan, na dyan lang kayo, ha? Sayang ang exposure. Charot. Ayan, nanay. So, ngayon, magbo-blow tayo ng cake. Isa ka dito, nanay. Pagod ka ba, nay? Okay ka lang? Okay ka lang? So, ayan. Kakantahan natin si nanay ng happy, happy birthday, ha? Sabay-sabay tayo. 1, 2, 3. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday, nanay. So, ibublow niyo po to. Wait lang. Okay, nanay. So, pwede pong mag-wish kayo muna. Okay lang kung hindi sabihin or sabihin. And then, blow your beautiful pink candle. Ayan, nagpatay na naman siya. Ayan. Ayan! Palakpakan naman natin si Nanay Henelita! Happy, happy birthday po, Nanay. Ngayon po, ano pong gusto niyong sabihin? Ano pong gusto niyong sabihin sa inyong anak na si Ma'am Weng? Halika dito, Nanay. Tayo kayo. Ano pong gusto niyong sabihin, Nanay? Salamat sa padala mo. Tadi ko inaasahan na araw ka ini. Maugma kami ko yung hinihiling. Yan lang po. Okay! Napakasaya naman at emosyonal ang ating nanay for today. Again, I am Ate Angel, your love and surprise ambassador. Thank you so much, Nanay. And again, happy 54th birthday po. Say bye-bye, Nanay! Bye-bye!